Sama ko dyan, wala. Tatlo yun siya. Wala lang bago doon. Dahil ito ng pera? Wala! Sabi. Thank you, Jin. Nakagod eh. Bumalik. Sabi na, napapahit pa naman sa akin na ayip na yun. Sige. Painit. Gusto mo yung kape? Dali na to. Anyat ka naman.
Flavor po. Bakit baso? Dito. Yan, pwede na. Ay, dyan. Margarita.